Hello guys, so ngayon ang mami ko ay may papakita sa inyo na makeup. Please subscribe and click the bell button for more videos. Hello mga ka-eskwela at mga ka-module dyan. So it's me once again, your instructor vlogger, Jane Hablo. And if you are new to my channel, so please don't forget to like, subscribe, and click the bell button below for more video updates. So disclaimer lang po, medyo maingay po dito sa amin kasi may mga pinapagawang bahay sa kapitbahay. Tapos may mga alaga kaming aso at saka may mga manok doon sa kapitbahay. So kaya makakarinig kayo ng iba't ibang mga tunog dito. So pagpasensyahan nyo na lang po ang sound ko. So for today's vlog po ay mag-unbox ako ng makeup set from Thailand, and I'm so excited to open the content of this package. So this one, so legit po siya from Thailand, and yung napili ko is set 4 kasi at binebenta ko siya from Thailand mismo. So syempre dahil binebenta ko, so itatry ko din yung product, and excited na akong buksan ang laman nito. So, bakas naman kasi sa pagmumukha ko, yung stress po sa pag-prepare ng module, and pag-distribute ng module, and of course, pag-entertain ng iba't ibang queries, pagpapaabot ng iba't ibang learning modalities sa aking mga estudyante dahil pandemic. So, alam nyo naman, napaka-stressful. At alam nyo, kung ako yung papipiliin, mas gusto ko pa rin yung face-to-face na types of instruction sa mga estudyante. Dahil maraming nagsasabi na hayahay na daw yung mga teacher after daw ma-distribute yung module. So, hindi po kasi nila nakikita yung ginagawang preparation ng mga teachers maliban sa pagpe-prepare ng module, pagpo-photocopy ng module, at pag-prepare ng mga report rather. So, lahat yan ay ginagawa po ng mga teachers na kahit ako, nararanasan naming matulog ng 10 oras ng gabi para ma-prepare lang lahat ng mga instructions na kailangan ng mga estudyante para sila ay matuto. Kasama na dyan yung pag-record ng lesson, pag-prepare ng PowerPoint presentation, pagla-livestream gamit ang mga Facebook page, and gumamit ng mga YouTube channel para lang lahat ng way na kung saan pwedeng ma-deliver ang mga lesson sa mga estudyante ay magawa ng paraan. At dahil dyan, bakas naman sa pagmumukha ng mga teachers na katulad ko, yung eye bag, yung stress na naiiwan sa pagmumukha. So ngayon, dahil saktong-sakto, dahil sobrang stress yung nararanasan sa mga bagay-bagay, so gusto ko ding itry itong makeup set na to para naman magmukhang fresh kahit papaano. So, tara, buksan natin ang laman ng package na to. So ngayon, buksan ko na po siya. So nakaseal po siya. May bubble wrap pa kasi nga sa cargo pa to pinadala. And almost 3 to 4 weeks bago siya dumating. So, wait po natin, and excited na ako malaman kung ano yung laman ng set number 4. Meron siyang makeup brush. Wow! So cute! Makeup brush. And then, meron pong peach powder. So, perfect for everyday look sa mga stress na pagmukha na kagaya ko. And meron siyang peach na palette, makeup set. May kasama siyang lipstick, cream, blusher, eyeshadow, and of course, glitter eyeshadow. So, tingnan natin. So, ito po yung content at perfect siyang dalhin kahit nasa work ka or kahit saan ka pumunta kasi napaka-handy. Maliit lang siya. And nakapold siyang ganito, may salamin na rin siya. So, perfect talaga to sa mga mahilig umawa na at saka sa mga medyo stress. So, wow, peach palette. And meron siyang mascara. Meron din siyang BB cream na may SPF 45 PA++. So, para ma-achieve yung poreless skin. And meron din po siyang parang lip gloss.
lip gloss siya with collagen na pwede siya sa eyes, sa cheeks, and sa lips. At meron naman tayong lipstick. So, yun po yung laman ng isang set. So, change location po tayo kasi ang ingay-ingay talaga doon. So, nandito na ako sa kwarto. And then, stress na nga ako. Na-stress pa ako doon sa ingay dahil ang hirap magsalita. Mas malakas pa yung tunog ng martilyo kaya sa bibig ko, sa sound ko, 'di ba? So, ngayon ay mag-i-start na akong mag-apply ng cream sa pagmumukha ko, no? Halata naman kasing sobrang stress. So, saan ba ako mag-start magkwento regarding sa experience ko ngayong pandemic bilang instructor? So, ang hirap simulan kung saan ako magsimulang magkwento. Pero sige, dahil mag-apply muna ako ng cream sa aking face. So, mag-i-start din akong ikwento yung una namin ginawa. So, bago mag-start yung klase, ang una namin ginawa is nag-contact tracing kami. At isa yun sa pinakamahirap na ginawa namin kasi unang-una, kailangan mong ma-reach out yung mga students mo. Kasi ako, sa isang section, meron akong 63 students. So, big sabihin, kailangan ko silang ma-reach out one by one para sa contact tracing. Kung taga saan sila, at hinanap sila sa Facebook isa-isa. Kung hindi man sa Facebook, hinanap yung mga contact number na pwedeng makontak para ma-reach out namin sila isa-isa. So, syempre, hindi talaga madaling mag-contact tracing kasi para ka rin call center agent, tatawagan mo sila isa-isa, i-message mo sila isa-isa. So, ayun, nung natawagan na sila isa, na-contact sila isa-isa, hindi siya nagawa within one day. Parang ilang days din namin ginawa yung pagko-contact tracing sa mga estudyante. Kasi nga, di ba, kung saan-saan sila, saan silang lupalop nandoon, magpapaload ka pa, tapos tawagan mo sila, ganyan. Tapos, meron pa dyang maisasali mo dun sa GC na hindi naman talaga siya, tapos kapangalan niya lang. So, di ba, ang hirap, lalo na sa mga instructor na first year college yung mga estudyante nila. So, di ba, tapos yung mga pangalan pa nila sa Facebook, mga pang Jejemon, o di ba, ako si Mahal, mga ganon. So, di ba, ang hirap-hirap nilang matrace. Kaya kami, ang ginawa ko, nag-change din ako ng real name ko sa Facebook dahil dati nickname lang, mga ganon lang nilalagay ko. So, ayan, tapos na po ako maglagay ng cream. So, yung gagawin ko kong makeup, FYI, hindi po ako makeup artist. So, yung gagawin kong makeup look ay yung ginagawa ko lang look everyday kapag pumapasok ako. So, as my stress reliever. So, okay na tayo sa cream. So, isunod naman natin tong face powder ng Peachy face powder. So, i-apply ko rin sa face ko. So, syempre, kasabay ng pagko-contact trace namin, itutuloy ko na yung kwento. So, kasabay ng pagko-contact trace namin is, syempre, yung paggagawa namin ng module. Gumagawa kami ng module na napakahirap naman talaga kasi pagkakasahin mo yung panahon na ma-prepare mo lahat for the whole semester yung module para sa mga estudyante. Di ba? Maliban sa stress ka na sa mga resources, sobrang stress pang isipin ng mga lahat ng bagay. So, yun nga, yung pag-create ng module. Ang kasabay po ng contact tracing, nagre-revise po kami ng module, yung may mga corrections pa, yun. Kasabay ng contact tracing, ginawa din namin siya. So, napakahirap, nakaka-drain talaga na sobra-sobra. Kaya, puyat, pagod, kaya minsan, maintindihan nyo rin yung mga teacher kung may mga typographical error dun sa kanilang mga ginagawang module at sana hindi na natin siya kailangan i-post pa picturean online kasi syempre yung mga teacher po, mga tao din yan, nagkakamali, lahat naman tayo, and lagi po nating tatandaan na nobody's perfect. Kailangan lang nating intindihin ng isa't isa at hindi naman natin kailangang palawakin ng mga bagay-bagay. So ngayon po, magkikilay na ako. Gumagamit din ako nito pero mas gusto ko yung gel. Pero dahil mas gusto ko na lang parang natural lang pag pumapasok everyday, so gumagamit na ako ng mascara. Pero itatry ko tong mascara na kasama dito sa makeup set. So, ibabrush ko lang siya sa kilay ko para natural kilay lang. Kahit nasabog-sabog yung kilay ko.
So, ganyan lang po yung ginagawa ko everyday. Para hindi na ako nahirapan mag-shape. Binabrush ko lang yung mascara. Ganyan. Ang hirap kasi walang salamin. Nag-aayos ako sa office. Parang very natural lang. So, ganyan lang. Nilagyan ko lang ng mascara yung aking kilay. Binabrush ko lang ng ganyan. So, ito po yung Coco Venus. Ganito po siya ka-social, yung kanyang packaging, yung kanyang lalagyan. So, dahil mahilig lang po ako sa parang natural makeup look lang. Kasi pang everyday lang naman na look yung gusto natin ma-achieve. Kasi one time, nasabihan ako na overed ako mag-makeup. Pero hindi naman ako over mag-makeup. Hindi ko lang alam kung anong reason. Pero, sige, hindi ako makeup artist talaga. Pero, gusto ko lang i-try to. Mga natural color. So, gagamit ako ng parang light lang. Pinaka-base. Siyempre, applyin ko na din yung kabila para hindi ako mahirapan. Matansya ko kung paano siya i-blend. Ganyan. Kasi huwag niyo akong i-bash kung paano ako mag-apply ng eyeshadow. Kasi gagawin ko to sa pamamaraan na alam ko dahil hindi na ako makeup artist. So, sinasabay ko na siya magkabilaan para matansya ko siya. And then, parang silver yung nilagay ko. Ayan. Para mas ma-achieve natin yung natural color. So, doblehan ko siya ng parang ma-brown. Ganito lang yung gusto ko. So yun, tutuloy ko na yung kwento. Tapos, ang problema pa, nung nag-start na kami mag-klase, mag-discuss ng lesson, syempre kailangan mo mag-orientation, di ba? So ngayon, kailangan mo magkaroon ng malakas na internet connection dahil ginawa ko nag-orient ako sa mga students ko through Zoom. Kasi para pwede kami mag-face-to-face, doon ko ma-discuss lahat ng mga kailangan nilang malaman regarding with the new normal, kung paano ang mga gagawin nila sa mga kanilang subject matter at especially dun sa aking mga advisory class. So alam niyo ba, na-experience ko pa na palipat-lipat ng location. Syempre, paboritong line ng mga teacher. Class, rinig niyo ba ako? Class, rinig niyo ba ako? Paulit-ulit na lang na ganun. Tapos putol-putol, parang labas na. Hindi na magkakaintindihan, ganun. Tapos, palipat-lipat ako minsan dun sa may hagdan, dun sa may labas, sa hagdan ng school, para lang talaga magkaintindihan kami. Kasi syempre, pag nagsasalita ka yung ka-office mo, busy din siya, nagsalita dun sa kabilang office din, nagkakarinigan kami. So, nakaka-distract talaga. Ang hirap-hirap. Unlike pag nasa normal ka na klase mo sa classroom, dire-diretso, although nagdi-distract ka, pero iba pa rin talaga yung setup. Pag face-to-face, kumpara sa new normal, lahat naman nahirapan, pero syempre, kailangan pa rin natin i-cope up para lang sa quality of education na kailangan ipabatid sa mga estudyante kahit mahirap. Sobrang push-through lang, positive lang, and umaasa naman tayo na matatapos din yung ganitong situation. So, after ng eyeshadow ay, syempre nilalagyan ko din ng mascara yung aking pilik mata. So, ngayon, gagamitin ko na tong super cutie na makeup set ng Peach Sweet Palette para sa aking blush on. So, syempre, dahil fresh lang, so gagamitin ko tong pink lang. Sabi daw, kailangan brush up. Natural lang, natural. Ito palang lipstick na to, which is Tanako. Maliit lang siya na box, pero meron siyang 4 na lipstick na may iba't ibang shades. So, mapapansin nyo, 4 siya. Iba't ibang klase ng shades niya. Merong ganitong shades, meron din ganitong parang ma-brown, tapos parang super ma-light, and then mas darker. So, ito po yung shade na content niya. Pero dahil gusto ko lang ma-achieve ngayon yung parang everyday look na everyday makeup look na parang simple lang. So, ganito yung laman niya. Napaka-cute, diba? Dahil gusto ko lang ma-achieve yung very natural look. So, maggagamit ako ng itong shade nito. So, try natin.
kailangan think positive kahit na andito tayo sa new normal. So, kailangan pa rin nating maging positive na everything is going to be fine. So, lahat gagawin para lang sa pagdating sa learning and lahat titiisin dahil kasama rin ako so umaasa na matatapos din to dahil lahat naman ay nahihirapan at mas gusto ko pa rin talaga yung face to face. So, thank you for watching. So, if you are new to my channel, so huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe and i-click niyo po yung bell button below for more video updates. Thank you for watching. It's me once again, your instructor vlogger, Jane Hablo. So, para sa shoutout, gusto lang i-shoutout yung mga pinsan ko dyan sa Thailand, si Kuya Jero, si Jazz at si Jet. Hello! And of course, kay Sister Dimple. So, hello from Philippines to Thailand with love. Bye!